Sarap. Bitin yung isang latang. Hello, Menzie! Welcome to our channel. For today's video, ang gagawin po namin ngayon ay magbumukbang ng isang kalderong kanin, isang lata ng sardinas, at isang pili ng saging. So tara guys! Wow! Let's go guys! Sardinas, my favorite! Start na tayo. Wow! Tara! Yan lang. Taob. Yan lang pala. Akala ko hanggang dito. Ayan, start na tayo guys. Buksan natin yung Sardinas. Yang town. Yang town pala. Ubus natin ang isang latang Grabe! sardinas. Wow, may ulan. Simutin, sayang. Yes. Simutin. Ten. Magkakawin lang kami. Isang kanin. Isang kalderong kanin. Sarap. Paborito ng Pinoy, sardinas. Yes. Sarap. Plus banana. Yes. Paboritong i-partner naman Pinoy is banana. Favorite ko rin po yung banana. Ano ba? Parang kulang yung isang latang sardinas. Grabe ko. Mahirap guys pag nilunok mo yung snake nga. Sa tingin ko kailangan ka pang operahan mo. Sabi ko na. Nung bata kami, yung sardinas, hirap, kahit sa, ulam namin sardinas, minsan lang din kami nakakatikim ng sardinas ng bata kami. Bakit? Pero akalaan mo, ngayon, minumukbang na namin ang sardinas. Improve na. Oh, wow! Gusto ka libo na. Mukha tayong kambang na kumakain. Kahit partners lang tayo. Sarap. Ang tamis pa ng banana. Parang sobrang niya. Hinog. Sobrang hinog. Kulang ang sardinas natin. Dadakan natin. Grabe ka! Isa na lang naiwan. Yung kanin natin, ang dami pa. Ito, simutin guys sa'yo. Banana. Tingnan mo, paano kumain ang sisya ng banana? Wala na ba social pag sardinas ang ulam? Banana lang naman yung sinabi ko. Parang tama ka nga. Kailangan pa natin dagdagan. Guys, dagdagan namin. Kulang. Bitin yung isang lata. Buti ko isang pakpa. Oh, grabe ko. Daming sauce. Mukhang lava. Sumabog yung bundok na warak. Pati yun. Inalo mo eh, ha? Doon ako sa sabaw. Sabaw? Ito sabaw. Wow. Meron po kaming mango shake. Yes. Gawa lang din namin. Yes. Lahat ng minumukbang namin dito ay niluluto lang namin para tipid. Sobrang tamis ng shake. Di ko kayang... Hindi mo kaya. Akin na yan. Oh, grabe ko. Hanggang dito pa rin sa akin, hanggang dito na sa'yo.
Hindi init. Paubos ng banana. Yes. Ito na lang. May isang pili pa. Ito nga, isa pa yun. Yeah? Ang sarap pa. Banana at saka ano. Ano ba ito? Exit lang. Akala ko tinipin pala balat pala. Malasa. Mapapa isang kalderong kanin ka talaga pag ano. Ano na? Bato. Intestine. Tinik. May tanong ako sa inyo, guys. Bakit ang mga natutulog sa umaga, hindi sa gabi? Ang? May tanong ako sa inyo. Bakit natutulog ang sa umaga, hindi sa gabi? Sagutin mo nga yung partner. Kasi, puyat sila. Grabe ka. Ano? Hindi ko alam. Scientist lang siguro din makakatanong. What? Hindi kasi sa gabi sila gising tapos sa gabi ang tulog niya. Ewan ko lang, baka scientist What? din makakatanong niya. Makakatanong, makakasagot. Makakasagot. Mega shoutout pala kay Ayan na naka-duty ngayon. Yes, mag-shout out. Inaantay namin ng Ito. ang lechon na sponsor mo para i-mukbang namin. Oo nga. Yeah! Kaya mag-tune in ka dyan. At pag-isipan na yung lechon. Magka... Mukha kaya akong nag-burp. Ano? Mukha kaya akong nag-burp. Excuse me. Nagsopa ako, mag-excuse me na nga lang ako. Malapit na maubos. Yes, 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 yes. May tinik. Ito ang ayaw ko sa lahat, may tinik eh. Thanks for watching, guys. No bashing. Please like and subscribe. I hope you enjoy in this vlog. Bye-bye.